Mayroon nga bang risk ang mga taong nagbe-vaping? Mamaya, pag-usapan po natin yan. Pero sa ngayon, gusto kong kausapin ang isang tao na aminadong nagbe-vaping at siya po ay hango pa o nanggaling pa mula sa bansang Amerika. Can we have direct Sir Kenneth or Mr. Kenneth? Hello, good morning. Hi, good morning. How do I call good you? Morning. Kenneth or Ken? Kenneth na lang po. Kenneth na lang. Okay. Yeah. Kenneth, is it true na galing ka pa ng Amerika? Opo. Galing po ako Amerika like 3 years ago. Umuwi lang po ako okay. Because of the pandemic. I see. At anong ginagawa mo sa Amerika, if you don't mind me asking? I work as a flight attendant po. Sa, yes. Naka-base po ako flight sa Tennessee. Flight attendant. Sa Tennessee. Okay. Before moving let to me New ask York. About your... Okay. So, buti may accent ka ng Pilipino pa, hindi ka naging Americanized accent. Marami naman po akong friends doon na Pilipinos po. Yeah, oh, sige. Kenneth, yeah. Tell me your story. No? Yeah. Dati ka bang naninigarilyo? Regular cigarette smoking? Actually, I used to smoke po. Pero hindi po ako chain smoker. Parang occasionally with my friends, while hanging out with my friends. Ayun po, pero hindi naman po ako chain smoker. Nakakailang stick ka per day? Siguro like couple of sticks lang po. Tapos per day? Maximum po, dalawa lang? Yeah, per day. Yeah, on a regular basis po. Pero pag I'm hanging out with my friends po, nakakalima po ako maximum. Pag nagkakainuman siguro, no? Yes, yes, yes. Exactly, exactly po. At saka alam ko, bawal kasi sa loob ng eroplanong manigarilyo. So, hindi ka rin nakapanigarilyo while at work. Tama? Hindi po. Pag nasa layovers lang po. Layover. Doon sa airport, yeah. No? Yan. O sige. Yeah. Now, when you were smoking, what made you decide na, try ko nga itong mag-vape. Baka mas cool ba tingnan? Mas nakakapogi ba? Ano ba? Actually, yeah. Mas cool siya tignan. And kasi cool. Yung yosi po mabaho eh, right? So, parang mabaho. Hindi po siya, opo, pag may katabi ka pong ibang tao, nakakahiya rin. Kasi, amoy na amoy, no? Opo, kumakapit oh, sa damit. Damit. Opo. Sa damit, sa daliri. Opo, tsaka sa loob ng kotse, pag nag-yosi ka po sa kotse, kumakapit po siya. So, hindi siya. Yung iba nga, naninilaw na yung daliri nila, di ba? Yes, yes, yes. Kaya, ikaw nga, patingin ang daliri mo. Patingin nga muna kung naninilaw na. Hindi pa naman. Hindi naman. Normal pa, normal. kasi hindi naman po ako chain smoker. So, kailan ka nagsimula mag-shift to vaping? Siguro nung pandemic. Kasi po... 2019? Most likely. I'm not sure kung anong exact date po, pero most likely po. Kasi... mahirap po lumabas eh, right? So, hindi po ako nakakabili. Oh. Yeah. Oh. So, lalo pag busog ako, I'm craving for to smoke. Kasi pag busog ako, parang ang sarap mag-yosi eh. So, ayun po, hindi po ako nakakabili. Tapos may mga friends po ako nagbe-vape. Parang na-recommend nila na try mo tong vaping. Mas okay siya kahit nasa bahay ka, wala siyang amoy, mabango pa and everything. So, ayun, ganun, ha? Alam po ninyo, when I was in college, that means a long time ago, nagkaroon po ako ng girlfriend who used to smoke. Pag-kiss ko sa kanya, lasang ashtray. Pero, ewan ko po kung ano ang lasa ng taong nagbe-vape. Well, kidding aside, balikan po natin si Kenneth. Naikwento ko lang. Kenneth, are you still there? Yeah, I am. Okay, Kenneth, balita ko mayroon kang girlfriend who is supposedly a nurse. Tama ba? Yes po. Hindi ba siya nagre-reklamo sa panlasa pag, alam mo na, labing-labing kayo? Hindi naman po, kasi parang normal naman po siya. Parang wala siyang amoy like cigarettes po. So, I see. I think, yeah, it's fine naman po. Parang wala lang po siya. Parang wala lang po yung vape. Talagang solve na solve ka dyan, ha? O sige, ipakita mo sa akin yung unit mo. Ano bang tawag dyan sa unit na yan? Pipa? Yeah,
I have this po. It's called disposable, para medyo low key lang po tayo. Kasi merong pong vape na parang pag hinits mo, ang daming usok. Parang okay. medyo hassle po noon eh. Eh ito po, parang less hassle, way better for me po, for me. Kasi hindi ka na kailangan magpalit ng mga cottons, ng maglagay ng juices. Kasi pag wala na siya, tatapon mo na lang po. Easy as that. Ah, ganun pala yan. So, merong mga refillable, merong disposable. Yes po. At may mga flavors. Totoo ba yun? Yeah. Mine ba, anong flavor niyan? Mine is strawberry cheesecake. Right here. Yan ang paborito mo, strawberry cheesecake. Hindi naman favorite, but one of the best po siya. Wala bang bangus flavor, ganun? Ah, wala po eh. It's more on pastries. It's more on pastries. Okay. So, how long is your session kapag nagbe-vaping ka? I seldom naman po smoke ng vape po. Parang siguro occasionally, lalo pag busog, yes. I admit it. So, kasi twice a day? Hindi naman twice a day. Siguro mas marami siya compare sa Yossi. Kasi you can do five times a day. Like, let's say 10. 10 times a day. And how long will that unit last? Ito po, tumatagal po sa akin to for a couple of weeks or so. Kaya a couple of weeks. And with your permission, magkano naman yan? This one is like 350. So, sa isang buwan, 700 pesos kung makakadalawa ka. Mga ganun po. Pero it depends on your usage naman po. Kasi, depende po, pag malakas ka po mag-hits, mas mabilis siya maubos. Mm-hmm. Pero pag konti lang, so mas tumatagal po siya. So, yung nurse mo ba na girlfriend, wala ba siyang nabanggit sa'yo na maaaring magkaroon pa rin ng health risk ang vaping? Hindi naman po, because actually it's good for me kasi parang stepping stone ko po to para matanggal yung Yossi. To finally quit. Yeah. At saka I'm planning naman po eventually. Ititigil ko rin naman po eventually po to. So it's pati just baby. Stepping stone. Yeah. Stepping stone lang po. Parang okay. step by step po. Parang ganun po siya. How long ka na ba nag-vaping? Like around a year, more or less. A year. Yeah. Okay. Well, I hope so na totoo yung sinasabi mo that one day, vaping becomes a stepping stone to quit smoking. And ultimately, you intend to step down also or discontinue vaping. Yeah, tama ba tayo, Kenneth? Yeah, that's my goal po, actually. Yeah. That's very good. That's good to hear.